Welcome to QQ and Leleng Official. If you like this video, please subscribe. Ngayon ay tatalakayin natin ang accounting equation. Bago natin ito talakayin, alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng accounting. Ayon sa Accounting Standard Council, ang accounting is a service activity. Its function is to provide quantitative information, primarily financial in nature, about economic entities that is intended to be useful in making economic decision. Sa madaling salita, ito ay isang proseso ng pagtatala ng mga transaksyong pangpinansyal na nauugnay sa isang negosyo. Ngayong nalaman na natin ang meaning ng accounting, talakayin naman natin ang accounting equation. Ano nga ba ang accounting equation? Asset minus liabilities equals equity. Dito ipinapakita ang relationship sa pagitan ng asset at ng liabilities ng isang business. Ito din ay isang pundasyon para sa double entry bookkeeping system. Tandaan, sa bawat transaksyon, palaging total ang debits at ang credits. Kailangan din nating malaman ang debit side. Ito ay nakaposisyon sa left side ng ledger account. Ang normal balance ng asset at expense ay nasa debit side. Kailangan din nating malaman ang credit side. Ito ay nakaposisyon sa right side ng ledger account. Ang normal balance ng liabilities, income at equity ay nasa credit side. Kailangan din nating malaman kung ano ang asset. Ang asset ay pag-aari ng business. Ano naman ang liabilities? Ito naman ang utang ng business sa iba, kagaya ng bangko at mga suppliers. Ano naman ang equity? Ito ay natitirang halaga ng interes ng isang may-ari sa business, pagkatapos na may bawas ang lahat ng pananagutan. Tandaan, ang asset ay pag-aari ng business, ang liabilities ay utang ng business, at ang equity ay natitirang halaga ng interest na isang may-ari sa isang business. Alamin din natin kung ano ang mga makakaapekto sa equity. Ito ay investment, withdrawal, income, at expense. Ano-ano nga ba ang mga halimbawa ng asset? Cash, account receivable, supplies, inventory, prepaid expense, land, building, furniture, equipment, goodwill, trademark, patent. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng liabilities? Accounts payable, accrued expense, deferred revenue, loan payable. Ano-ano naman ang halimbawa ng equity? Capital, withdrawal,
revenue or income, and expense. Tandaan, sa pag-compute mo ng equity, kasama doon ang revenue, income, and expense. Pero pag sa year-end ng equity, capital at withdrawal lang ang iyong makikita. Ngayon naman ay ating tukuyin kung saan nakalagay ang bawat transaksyon. Halimbawa, Marikit started a business on October 1, 2020. She invested 500,000 cash and equipment amounting to 150,000. Ano-ano ang affected account dito? Una, nag-increase ang cash ng 500,000. Pangalawa, nag-increase ang equipment ng 150,000. At kapag nag-invest ka ng cash at equipment, madadagdagan ang iyong equity ng 650,000. Transaction number 2. On October 2, 2020, Marikit borrowed 200,000 cash from BPI for use in her business. Ano-ano ang affected account dito? Una, nag-increase ang cash ng 200,000. Pangalawa, nag-increase ang loans payable ng 200,000. Transaction number 3. On October 5, 2020, Marikit bought tables and chairs from ABC Company and paid 30,000 cash. Ano-ano ang affected account dito? Una, nadagdagan ng furnitures ng 30,000. Pangalawa, nabawasan ng cash ng 30,000. Transaction number 4. On October 12, 2020, Marikit purchased equipment on account from CN Company for 60,000. Ano-ano ang affected account dito? Una, nag-increase ang equipment ng 60,000. Pangalawa, nag-increase ang accounts payable ng 60,000. Transaction number 5. On October 18, 2020, Marikit made a cash withdrawal of 3,000 for personal use. Ano-ano ang mga apektadong account dito? Una, nabawasan ng cash ng 3,000. Pangalawa, nabawasan ng equity ng 3,000. Transaction number 6. On October 20, 2020, a customer hired the service of Marikit and received 10,000 cash from the customer. Ano-ano ang apektadong account dito? Una, nag-increase ang cash ng 10,000. Pangalawa, nag-increase ang equity ng 10,000 in the form of service income. Transaction number 7. On October 23, 2020, Marikit paid the following expense: telephone, 2,000, and rent, 1,500. Ano-ano ang affected account dito? Una, nag-decrease ang cash ng 3,500. Pangalawa, nag-decrease ang equity in the form of telephone expense na 2,000 at rent expense na 1,500. Transaction number 8. On October 25, 2020, a customer hired the service of Marikit. A bill was issued to them for 10,000, 80% of which was collected. Ano-ano ang apektadong account dito? Una, nag-increase ang cash
ng 8,000. Pangalawa, nag-increase ang account receivable ng 2,000. Pangatlo, nag-increase ang equity in the form of service income na 10,000. Sa 8 transaksyon na ipinakita kanina, napansin niyo na ba na palaging equal ang total debit at ang total credit? Ito ang mga bagay na dapat isaalang-alang. Una, kapag tumanggap ka, debit side yun. Kapag nagbigay ka naman, credit side yun. Ito ay ginagamit sa personal account. Pangalawa, kapag papasok, debit side. Kapag palabas, credit side. Ito naman ay ginagamit sa mga real account. Tandaan na lahat ng expense ay nasa debit side, lahat ng income ay nasa credit side. Ngayong alam mo na ang konsepto ng accounting equation, mababatid mo na ang epekto ng mga account sa debit at credit side. Kapag nasa debit side, increase ng asset, decrease ng liabilities, decrease ng equity and capital, decrease ng income or revenue, increase ng expense. Kapag nasa credit side naman, decrease ng asset, increase ng liabilities, increase ng equity or capital, increase ng income and revenue, decrease ng expense. Dapat din nating tandaan ang epekto sa 4 na elemento ng equity. Una, kapag investment, nag-i-increase ang equity. Pangalawa, kapag withdrawal, nagde-decrease ang equity. Pangatlo, kapag income, nag-i-increase ang equity. Pang-apat, kapag expense, nagde-decrease ang equity. Subukan natin kung master mo na ang iyong natutunan sa accounting equation. Alamin natin kung tataas ba o bababa ang asset, liability at equity sa bawat transaksyon na aking babanggitin. Masaya to! Hahaha! Una, the owner invests equipment in business. Aling account dito ang maapektuhan? Asset ba? Liabilities ba? O equity ba? Invest equipment. So, ang maapektuhan ay asset, which is mag-increase. At equity, which is mag-increase din. Kasi, the owner invests equipment in business. Number 2. The owner withdraw cash for personal use. Aling account dito ang maapektuhan? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Withdraw cash for personal use. So, ang maapektuhan dito ay asset, which is magdi-decrease. At equity, which is magdi-decrease. Kasi the owner withdraw cash for personal use. Number 3. The company received cash from customer. Aling account dito ang maapektuhan? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Receive cash from customer. So, ang maapektuhan ay asset, which is mag-i-increase. Dahil nakatanggap ka ng cash from customer. At maapektuhan din ulit ang asset, which is magdi-decrease. Dahil nagbayad na ang customer para dun sa good or services na na-delivered.
Number 4. The company paid the bank for the amount loan. Aling account ang maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Paid the bank for the amount loan. So, ang maapektuhan dito ay asset, which is magdi-decrease. At maapektuhan din dito ang liabilities, which is magdi-decrease. Kasi nga, nagbayad the company ng kanyang utang sa bangko. Transaction number 5. The company purchased supplies on account. Aling account ang maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Purchase supplies on account. Ang maapektuhan dito ay asset, which is mag-i-increase. At liabilities, which is mag-i-increase din. Kasi nga, ang company ay umutang ng supplies sa kanyang supplier. Tandaan ang word na on account. Number 6. The owner contribute cash in the business. Ano-anong mga account ang maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Contribute cash in the business. Ang maapektuhan dito ay asset, which is mag-i-increase. At equity, which is mag-i-increase din. Kasi nga, nag-contribute ng cash ang may-ari sa business. Number 7. The company bought tables and chairs on account. Ano-anong mga account ang maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Both tables and chairs on account. Ang maapektuhan dito ay asset, which is mag-i-increase. At liabilities, which is mag-i-increase din. Kasi nga, bumili ka ng tables and chairs on account sa supplier. Number 8. The company paid the liabilities. Ano-anong mga account ang maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Paid the liabilities. Ang maapektuhan dito ay asset, which is magdi-decrease. At liabilities, which is magdi-decrease din. Kasi nga, ang company ay nagbayad ng kanyang utang sa kanyang suppliers. Number 9. The company billed the client for services rendered. Ano-ano ang mga account na maapektuhan dito? Asset ba? Liabilities ba? O equity? Bill the client for services rendered. Ang maapektuhan dito ay asset, which is mag-i-increase. At equity, which is mag-i-increase din. Kasi nga, sisingilin ni company ang kliyente para sa kanyang naibigay na serbisyo. Number 10. The company paid for the October rent. Ano-anong mga account ang maapektuhan dito? Asset ba?
Liabilities ba o equity? Paid for the October rent. Ang maapektuhan dito ay asset, which is magdi-decrease. At equity, which is magdi-decrease din. Tandaan, ang expense ay isang elemento na nakakaapekto sa paggawa mo ng equity. Sana po ay makatulong sa inyo ang video na ito. Maraming salamat po. Please like and subscribe. Hanggang sa muli!